Magandang araw mga kaeli. Again, it's me, your Poging teacher, Sir Olan. Ang ating babasahin ngayon ay tungkol sa pagtatakda ng presyo ng mga inaning gulay. Ito ang huli, huling aralin para sa Module 4, Lesson 15: Pagtatakda ng presyo ng mga inaning gulay. Sa araling ito, inaasahang may pamamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kasanayan at pag-unawa. Natutukoy ang mga hakbang sa pagtatakda ng tamang presyo ng mga inaning gulay. Nakapagtatakda ng tamang presyo sa mga inaning gulay na ang katapatan sa pagtatakda ng presyo sa mga inaning gulay. Bago tayo magumpisa, tayo muna yung magbalik tanaw. Pasahing mabuti ang bawat pangusap. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. 1. Ito ay isang paraan ng paglalagay ng mga panindang gulay sa malinis, maayos at ligtas na lalagyan. A. Pagtatanim B. Pagpapakete C. Pagsasapamilihan D. Pag-aani Two. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng katangian na maayos ng maayos na pagpapakete? A. Iba-iba ang uri, laki at timbang ng mga gulay. B. Nakalagay sa maayos at malinis na lalagyan. C. Ang tatak o label ay maliit ang sulat. D. May halong bulok na gulay sa loob ng pakete. 3. Bumili si Aling Minda sa palengke ng gulay na nakalagay sa maayos na pakete. Ano pa ang katangian ng gulay na kaniyang nabili? A. Sariwa B. Lanta C. Kulang sa timbang D. Bulok 4. Buong tiyagamon nilinis at inilagay ang mga gulay sa maayos na pakete. Dahil dito maraming bumili ng iyong paninda. Ano kaya ang mararamdaman mo? A. Mag-aalala ka dahil mabilis na naubos ang iyong paninda. B. Malulungkot ka dahil hindi mo naipamigay sa iba ang mga ito. C. Masaya dahil sulit ang pagod mo. D. Matatakot ka. Baka kaingitan ka ng ibang nagtitinda. 5. Ang maingat na pagpapakete ng mga gulay na isa sa pamilihan ay dapat gawin upang... A. Mabulok at masira agad ang mga ito. B. Magustuhan ito ng mga mamimili. C. Maraming dumapong insekto. At D. Maipagbili sa murang presyo. Sa pagsasapamilihan ng mga inaning gulay, mahalagang isaalang-alang ang pagtatakda ng presyo. Ang pagtatakda ng presyo ng inaning gulay ay kailangan ng masusim pag-aaral sapagkat dito malalaman kung nadagdagan ang kita o nalulugi ang pagsasapamilihan. Mayroong mga hakbang na dapat alamin sa tamang pagtatakda ng presyo upang tiyak nakikita at hindi malulugi ang negosyo. Ang bastong pagtatakda ng presyo, tingnan nyo no? Kabubuang puhunan time is 15%. So, sa halaga, no, sa kabuuan puhunan ninyo, idadagdag niyo lang ay 15%. No? Pwede kayong magtaas ng 15%. So, paano niyo makukuha 'yan? Okay? So, bibigyan ko kayo ng halimbawa maya-maya. Ayan. Halimbawa ng pagtutuos ng presyo ng paninda, mas nang mabuti. Nais ni Belmar na isa pamilihan ang kaniyang inaning kamatis. Ang kabuwang puhunan ay nakakalaga ng dalawang daan. Kung dadagdagan ng 15% na tubo, magkano ang presyo ng kanyang kamatis? Tandaan mga bata, ah, 15 to 20% lang ang pwedeng idagdag ayon sa batas. 20 to 200, sa unang hakbang, yung 200 natin bilang kabuang puhunan, itatimes natin yan sa 15%. Kukonvert natin yung 15% into decimal, magiging 0.15. So, 200 pesos times 0.15, No, ang lalabas ay 30 pesos. 'Yun ang halagang idadagdag mo sa puhunan. 'Yun ang halaga na idadagdag mo sa puhunan. Okay. Ulitin natin, ha? Para sa unang hakbang, 'yung 200 pesos, 'yun 'yung kabuuang puhunan. Okay? Saan nakuha na, natin nakuha 'yung 0.15. No? yung 15% kinumbert natin into decimal magiging 0.15 okay 0.15 so moving decimal point twice to the left magiging 0.15 so 200 times 0.15 30 pesos lang ang pwede mong dagdag sa punan. Para sa ikalawang hakbang, no? halagang idadagdag sa puhunan, 30, kabuuan, 200, ipa-plus natin. So, magkano yung paninda? No? Magkano ang halaga ng kamatis ni Belmar? So, magkano maging presyo niya? 230 pesos ang magiging presyo ng kamatis ni Belmar no? kung kanya itong ibe benta. Okay. Sa pagtatakda ng presyo ng inaning gulay, dapat na panatilihin ang pagiging tapat upang tangkilikin ito ng mga mamimili sa pagsasapamilihan, luwasan ang pagdaragdag ng labis na halaga sa presyo ng paninda. Sumunod sa suggested retail price o SRP na itinakda ng pamahalaan. Mainam din na magtakda ng presyo na hindi lalagpas sa price ceiling. Subalit, iwasan ang pagtakta ng presyo na mas mababa sa price floor upang maiwasan ang pagka pagkalugi. Halimbawa, yung 15%. No? Kapag ginawa mo yung 10%, 5%, no? o mas mababa pa doon, lugi ka na. Hindi nakikita yung iyong puhunan. Suggested retail price, SRP, ito ay isang presyo'ng itinakda ng mga gumagawa o pinagmumulan ng mga produkto. Para naman sa price ceiling, ito ang pinakamataas na presyo na itinakda ng pamahalaan upang ipagbili ang produkto, no? O ang price ceiling natin ay uh, 20%, hanggang 20% lang idadagdag mo. Hindi na pwedeng lumampas doon sa price floor, ito ang pinakamababang presyo na itinakda ng pamahalaan upang ipagbili ang produkto. No? So, kung ano yung pinakamababa, kung nabawa ay 15%, yun yung pinakamababa, huwag kang bababa ng 10%, malulugi ka naman. Okay? Para sa ating unang gawain, kuintahin ang kinita sa paggugulayan. isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon. Sa loob ng kahon. Hindi. Sa inyong notebook. Okay? So, 1 to 6 yan. Nais ni Rogelio na isa pamilihan ang inanin niyang talong. Ang kabuang puhunan niya ay 300 pesos. Kung dadagdagan niya ito ng 15% na tubo magkano ang presyo ng kanyang talong. So, magkano yung kabuang Lagay nyo doon. Tapos, yung 15% magiging magiging 0.15. So, 300 pesos times 0.15. Yun ang halaga na idadagdag sa puhunan. And then, halaga na idadagdag sa puhunan plus kabuang puhunan iyon ang magiging presyo ng paninda ni Mang Rogelio para yan sa ating unang gawain. Tandaan, mahalaga na wasto ang pagtatakda ng presyo sa inaning gulay upang maging matagumpay ang pagsasapamilihan ito. Kung ang pagtatakda ng presyo ay masyadong mataas o mahal, maaaring hindi ka hindi ito mabili kapag masyadong mababa o mura ang presyo, presyong inyong itinakda ay maaari ka namang malugi at hindi kumita. No? So, tandaan, tamang halaga lamang, tamang presyo na naaayon sa batas upang ikaw ay bilhan ng mga mami-mili. Para sa pag-alam sa mga natutunan, kwentahin ang kinita sa pagugulayan. Isulat ang inyong sagot sa loob ng inyong kwaderno, hindi sa kahon. So, gaya ng mga halimbawa na ibinigay ko kanina, so, ganun din ang gagawin nyo dito kay Mang Atoy. Okay? At para naman sa ikalawang tanong, no, ganun pa rin ang gagawin nyo, 'no, 15% lang ang tubo na inyong ilalagay. Ang puhunan lamang ay 50. So, kayang-kaya niyan. Okay. So, again. Ayan, tapos na. Tapos na ang ating aralin sa Module 4. Natalakay na natin lahat sa ating YouTube sa ating YouTube. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, mga bata, mga magulang, ito ay malaking tulong para sa inyo. Subscribe na. Wala pong bayad ang pag-subscribe. Pag nag-subscribe kayo, ay makikita nyo lamang ang updated post, -post ng lesson natin sa LE. So, muli again. Hanggang sa muli. Your love guru, Sir Oland.